So, yan guys. Set aside muna natin ang mga tinapay natin dyan. Gawa naman tayo ngayon ng maiba-iba namang merienda. Gagawa tayo ng cheesy buchi. Sobrang dali lang gawin nito guys. Within 3 minutes, may merienda ka ng masarap. So, bali kagamit ako dito ng 1 and 1 fourth cup ng glutinous rice flour. Pwede po kayong magdagdag kung gusto nyo po na madami po ang lulutuin yung buchi. And then, 1 fourth cup ng white sugar and 1 teaspoon ng salt para mabalance po ang tamis ng ating buchi. So, haluin lang natin ito, mix natin ito. At kapag na-mix na nga natin, ay maglalagay ako dito ng 1 half cup ng tubig. So, haluin lang natin ito, mix natin ito hanggang sa makabuo tayo ng magandang magandang dough para sa ating buchi. So, mas maganda po kung kakamayin natin ito para ma natin ang texture ng ating dough. Para sa perfect recipe ng inyong dough ay kailangan ganito po siya. Hindi na siya dumidikit sa ating kamay. And then, next step naman ay bibilugin natin ito isa-isa. Yung tama lang na size, pero kung gusto nyo ng malaki, gusto nyo ng maliit, bahala po kayo. Kung paninda naman, ay dapat po ay pantay-pantay or magkakaparehas po ang laki ng inyong dough. So, bali, gagamit ako dito ng palaman. Cheese lang po ang gagamitin ko para hindi na tayo magluluto pa ng iba-ibang palaman. Pero kung may ready po kayo na paste, gaya ng obi paste, mongo paste pwedeng-pwede pwede po yun. And nagagamit ako dito ng tubig at linga or sesame seed. Hindi na kailangan isangag ang ating sesame seed. And then right away, ipapalaman po natin ito isa-isa sa ating dough na binilog. And then ilulublub natin ito sa tubig, tsaka natin ipagugulungin sa ating sesame seed. And then saka natin bilugin ulit para talagang dikit na dikit ang sesame seed sa ating dough para walang kawala ang mga sesame so, seed. So, ganito na po gagawin natin, na natin hanggang makoat lahat ng ating dough ng sesame seed. Next step naman ay magpapainit ako ng mantika. At kapag mainit na nga ang mantika, ay lalagyan na natin ang ating mga binilog-bilog na buchi. Okay, so dapat po ay mahina lang po ang apoy kapag kayo po ay magpa-fry na inyong buchi. So, ito po kasing aking um, stove ay to isang setting lang. So, hindi siya nahihinaan. So, kailangan ko po siyang halu-haluin para hindi masunog yung ilalim. Pero, ang kinaganda po ng ating dough ay hindi po talaga hihiwalay yung mga sesame seeds sa ating buchi. Dahil, kapit na kapit ang pagkakalagay natin ng sesame seeds. Nga pala guys, itong recipe ko ng buchi na ito guys ay wala, ay hindi po ito yung pumuputok-putok na kapag frenay nyo ay pumuputok siya? No, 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 no. Hindi po siya pumuputok. Kaya, hindi nyo kailangang matakot habang nagpa-fry kayo neto. And, ito pong buchi ay parang palitaw lang din po ito. nakapaglumitaw na siya, ibig sabihin, luto na siya. O, ayan, luto na nga, lumitaw na ang ating mga buchi. So, hanguin na natin. So, nakita nyo naman, walang gaanong humiwalay ng mga sesame seeds sa ating buchi. So, ipa-fry natin lahat ng ating mga buchi. Ito yung natira natin kanina. Fry din natin. So, bali, 11 pieces po ang nagawa natin na buchi. So, ayan, luto naman na po ito. Don't you worry. Luto na siya dahil lumitaw na siya. So, ayan, buchi recipe ba ang hinahanap mo na hindi na kailangan maglagay pa ng kamote o ng patatas? Gusto mo lang naman ay makapagluto ka ng buchi na malambot. Eto na yon guys. Within 3 minutes ay makakagawa ka na ng paborito mong buchi. Dahil ito ang sikreto para sa inyong malambot na buchi. So ayan, sana po na gustuhan nyo ang aking recipe for today. Try nyo na rin gumawa ng buchi. Pwedeng-pwede itong gawing pagnegosyo. Thank you for watching!